maging maalam sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Alamin kung ano nga ba ang mga dapat gawin tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Mga bayaning magsasaka, linangin ang kaalaman sa Palay Aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay, makinig at manood sa mga radio stations o kaya sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay Aralan. Isang mapagpalayang araw Pilipinas, Diyos Marhaina Aldao Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umati ka po at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka. Ang Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid, School on the Air on Smart Rice Agriculture dito po sa probinsya ng Albay, the land of the world's most perfect code. Okay, so hatid po sa inyo ng Department of Agriculture sa pakikipagtulungan ng Agricultural Training Institute, ATI, PhilRice, APAW, at ng mga lokal na pamahalaan ng 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa probinsya ng Albay. Okay, so ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impila ng mga radyo dito sa Albay. Sa unang distrito, DWKN 1 Radio 91.3 News FM tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 12 hanggang alauna ng hapon. At sa pangalawang distrito, DCGB 729 kHz tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. At sa pangatlong distrito naman ay DWBC Radyo ng Libon 95.7 Fresh FM tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. Opo, isang oras tayo magsasama-sama sa araw ng Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan. At sabay-sabay na matututo sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka o ang Smart Rice Agriculture. Gandang buhay po sa ating 2,000 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa lalawigan ng Albay. Magandang araw, Bayan ng Tiwi, Malinaw, Malilipot, Santo Domingo, Bakakay, Kamali, Daraga, Manito, Rapo-Rapo, Pulangi, Libon, Uwas, Ginubatan, Piyudoran, Covillar, at mga syudad ng Tabaco, Legazpi at Ligao. Ngayon pa lang, kami po ay taos-puso nagpapasalamat na sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarbay Channel, at FB page ng ATI Bicol. At syempre, sa mga FB page din po ng ating mga partner radio stations dito sa probinsya ng Albay. Yan. So, umpisan po natin agad. Pero, bago po natin umpisan ang ating talakayan ngayong araw, binabati ko po ang lahat ng mga haligid ng tahanan o ang ating mga tatay ng isang Happy Father's Day. Yan. Okay? So, lalo na po yung ating mga tatay na mga magsasaka. Okay? At syempre, ang lahat pong tatay na masisipag, di ba? Talagang ito po ay itong araw natin kasi ako po ay isang tatay na rin. So, araw po natin ito. So, Happy Father's Day po mga tatay. Happy Father's Day po sa atin. Okay? So, yan. Umpisan na po natin ang talakayan na may kaugnayan pa rin sa pagbabago ng klima or climate change. Kaya sama-sama nating pakinggan at panoorin upang matuto sa Smart Rice Agriculture. Masayang nagkwekwentuhan sina Maring at Karing sa tabi ng bukid ni na Aurora. Pagyayabang ni Maring na expert na di umano ang asawa niya dahil nararamdaman daw ng kanyang mister kung kailangan na raw ng tubig ng kanyang palay. Parang may magic talaga ang asawa kong si Jose. Akalain mo,
isang silip lang niya ay alam na niya agad kung kailangan na ba ng palay namin ng tubig. Ang galing talaga! Ay sus, Maring! Kita na niya agad kasi nga naglagay siya ng observation well sa inyong bukid. Observation well? Ano yun? Yung kawaii na walang buko na itinusok niya sa palayan niyo. Walang magic ang asawa mong si Jose, no? Tama si Karing! Hindi sa lamang kero si Jose! Kita na kasi agad sa observation well kung dapat o hindi pa dapat patubigan ang palayan. Basta! Mahusay pa rin ang asawa kong si Jose sa diskarte niyang paglalagay ng observation well. Kasi nakatipid kami sa tubig. At napansin kong mas matikas ang aming palay kaysa sa dati. Tipid tubig tips, alamin! Mula pa lamang sa paghahanda ng lupa hanggang bago umani ay kailangan ng palay ang tubig. Sa panahong kakaunti ang tubig pang irigasyon, mainam na matutuhan at isagawa ang konseptong kontroladong pagpapatubig kung saan makatitipid na sa tubig, tsak pang malusog ang palay. Ang alternate wetting and drying or AWD technology ay isang proseso ng kontroladong pagpapatubig na nakatitipid at nakaiiwas ng sobrang pagpapatubig sa panahon ng pagpapalaki ng palay. Lubog litaw na pagpapatubig ang tawag dito ng mga ilang makata sa bukid. Pag minsan ay lubog, minsan naman ay litaw ang lupa kasi. Kinukondisyon nito ang lupa para mas magandang paghaba ng mga ugat at balanseng sustansya ng lupa. Magandang araw mga kamagsasaka. Ako po si Mang Fred at welcome sa ating programang Palay-Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Marapat lang nasubukan ng ating mga magsasaka ang alternate wetting and drying technology, lalo na sa panahong kakaunti ang tubig. Sa pagsasagawa nito, episyente o sulit na ang pagpapatubig habang nasisigurong malusog ang palay. Ngayong araw ay tatalakayin natin kung paano nga ba ito isagawa at kung ano-ano nga ba ang kabutihang hatid ng teknolohiyang ito. Makakapanayam natin si Engineer Christine Samoy Pascual mula sa Rice Engineering and Mechanization Division ng PhilRice. Magandang araw po, Engineer Christine. Magandang araw naman, Mang Fred, at sa ating mga tagapakinig. Maganda po ang tatalakayin natin ngayong araw. Ito po ay tungkol sa pamamahala ng tubig sa ating palayan. Engineer, pakipaliwanag nga po sa amin kung ano ang konsepto ng alternate wetting and drying technology. Yes, Mang Fred. Ang alternate wetting and drying technology o yung tinatawag nating AWD ay isang proseso ng kontroladong pagpapatubig na di nakapagpababa ng ani. Sa teknolohiyang ito, hindi palagi ang lubog ang palayan sa tubig, panakanaka o yung tinatawag natin na intermittent irrigation upang tuyo ang lupa sa tamang yugto ng palay bago patubigan muli. Ayan, napakaganda po pala na hindi naman kailangan ng sobrang daming tubig sa ating palayan. Engineer, paano nga ba isagawa ang alternate wetting and drying technology? Yes, oo. Isinasagawa ang pamamaraan ng AWD or alternate wetting and drying technique sa pamamagitan ng paggamit ng tinatawag nating observation well. Ito ay ginagamit para makita ang antas o lalim ng tubig sa palayan upang malaman ang tamang panahon ng muling pagpapatubig. So mayroon po palang ginagamit na observation well. So nabanggit nga po ninyo na kailangan po ito. Paano po ito gawin o paano ito gamitin o paano ilagay sa ating palayan? Ang observation well ay isang simpleng tubo na maaari-ari ng PVC o kawayan na walang buho na may habang 25 cm at mga 4 na pulgada ang diameter nito. Ito po ay nilalagyan natin ng maliliit na butas paikot o yung tinatawag nating perforations, at binabaon sa lupa sa lalim ng 15 cm mula sa ibabaw ng lupa. Pagkabaon po, inaalis natin ng lupa sa loob ng tubo upang sa ganon, makita natin yung kondisyon ng tubig sa parteng ugat ng halaman. Ang paggamit ng observation well po o tubo ay nagsisimula ng 15 to 30 days pagkatapos maglipat tanim o magsabog tanim. Pag nakita po natin na walang tubig sa loob ng tubo, ay hudyat upang magpatubig muli ng 5 sentimetrong lalim ng tubig.
Ayon po sa aming pag-aaral, nakakatipid po tayo ng halos 15 to 35% na tubig at di nakakapagpababa ng ani. Ayan, napakaganda po pala lalo na sa ating kababayan na gumagamit ng bomba o shallow tube well, ano po. Engineer, di naman kailangan na lubog sa tubig ang lupa dahil titingnan po na kung may tubig pa sa loob ng observation well ay hindi pa po kailangan ng patubig. So makakatipid nga po. Mantakin po ninyo yung 15 hanggang 30% na tipid. Napakamahal po ng krudo, lalo na sa panahon ngayon. Engineer, ang tanong po namin ay ilang observation well po kaya ang kailangan para sa isang ektaryang palayan? Kung pantay po o level ng tubig ang bukid, maari pong gumamit ng isang observation well kada ektarya, subalit kung ito po ay hindi pantay, maaring ilagay ang observation well sa pinakamataas na parte ng pinitak para maiwasan ang sobrang pagkatuyot ng lupa. Ayun, may kinalaman pa rin po pala ito sa paghahanda ng lupa dahil kung hindi po patag yung pagkakapantay ng lupa, mahirap nga pong magpatubig. So dapat po pala, isa sa rekomendasyon kung gagamit ay pataging mabuti yung lupa. Ano po, Engineer? Yes, Mang Fred, kailangang level po yung ating lupa para sa ganun po ay yung distribution ng pagpapatubig ay pantay po. Ayun, Engineer, ano-ano po ba ang kabutihang dulot kung susundin at isasagawa ng magsasaka yung paggamit ng observation well o yung pagsunod po sa alternate wetting and drying technology? Kung meron po tayong observation well na ilalagay sa bukid natin, mamomonitor natin ang tubig sa parteng ugat ng halaman at ito ay magbibigay ng impormasyon kung kailan tayo magpapatubig muli. Sa pamamagitan nito ay makakabawas tayo sa paggamit ng tubig at syempre yung gastos sa mga gumagamit ng debomba. Ayun, so malaking katipiran sa ating mga magsasaka kung ganito po yung gagawin natin. Siyempre sa mga sobra-sobrang paggamit ng tubig, mas madami yun. Lalo na sa tubig irigasyon, ano po. Mas marami yung makikinabang kung gagamit ng ganitong technology. Engineer, baka may dagdag kayong mensahe sa ating tagapakinig, lalo na po sa ating mga kababayan na magsasaka. Yes, maraming salamat, Mang Fred. So sa ating mga tagapakinig, ang halamang palay ay hindi kailangang lubog ng tubig sa panahon ng kanyang paglaki. May mga yugto lamang ng halaman na kailangang may tubig, halimbawa sa panahon ng pamumulaklak at pag-aabono. Subukan po natin ang alternate wetting and drying technique para makatipid po tayo ng tubig na hindi bababa ang ani. Maraming salamat po, Engineer Pascual, sa pagbibigay sa amin o pag-share sa amin ng kaalaman sa tamang pamamahala ng tubig. Naway patuloy po kayo na maging available para po sa susunod na pagkikipanayam sa ganitong topic. Maraming salamat po at magandang araw. Magandang araw din po sa inyo. Bukod sa magastos at waldas ang sobra-sobrang tubig, apektado rin ang pagsusuwi at pagyabong ng palay kung tuloy-tuloy at malalim ang tubig na nakapirmi sa palayan. Kaya naman walang masama kung subukan ng alternate wetting and drying technology. Sa pagsasagawa nito, dadami ang mga palayan na makikinabang sa tubig ng irigasyon. Makatutulong din itong maging maganda at malusog ang palay. Gamit ang observation well na gawa sa bias ng kawayan o PVC, kita na agad ng ating mga magsasaka kung kailangan na bang magpatubig o sa ibang araw pa. Palay Tanong. Tama o mali? Gamit ang observation well, makikita na agad ng magsasaka kung panahon na bang magpataba. Sagot? Mali. Sa paggamit ng observation well, makikita na magsasaka kung kailangan na bang patubigan ang palayan. Palay Kaalaman. Sa walang pakundangang paraan ng pagpapatubig, aabot sa halos 4,000 litrong tubig o katumbas ng 20 bariles ang kakailanganin upang makaani ng 1 kilong palay lamang. Sa aning 100 sako o 5,000 kilo, bale 100,000 bariles ng tubig ang igugugol sa 1 hektarya.
Sa kontroladong pagpapatubig, sapat na ang 2,000 litrong tubig lamang kada kilo. Kalahati ang matitipid sa madaling salita. At ang natitipid na tubig ay mapapakinabangan ng ibang bukid. Balisa si Mario. Nag-aalala siya sa kanilang palayan. Bitak-bitak na kasi ang lupa dahil tagtuyot. Panahon nga pala ng El Nino. Bitin sa tubig. Kung sana ay nakinig siya sa payo ng taga PhilRice na wag lang palay ang itanim kundi subukan din ang pamamaraang palayamanan. Ipinayo pa naman sa kanya na bukod sa palay ay subukan ding magtanim ng gulay at mag-alaga ng hayop tulad ng manok at pato o kambing. Kung sana ay naniwala siya, may pwede pa sana siyang maani bukod sa palay na nagdedelikado ngayon. Dapat ay nakinig ako sa taga PhilRice na subukan ng palayamanan. Mukhang malabong may magandang ani sa palay ngayon. Paano na? Saan ako kukuha ng makakain namin? Salat na nga sa ulam, kapos pa sa kanin. Ay, buhay. Mario? Mario! Andyan ka ba? Oh, Naomi, napadaan ka. Anong sa atin? Ay, wala naman. Madami kasing naaaning gulay si Itay. Pinagdala kita. Nagprito na rin ako ng tilapia galing sa tabi-tabi. Naku, nagabala ka pa. Pero salamat, Naomi. Sana sinamahan mo na rin ang kanin. Ay, oo. May kanin na rin yan. Mukha kasing problemadong palayan mo eh. Sinabi mo, mukhang wala akong aanihin. Dapat pala ay sinunod ko ang payo sa akin na magtanim ng gulay at mag-alaga ng hayop. Para maski papaano ay may aanihin o pagkakakitaan pa rin ako sakali mang mapurnada ako sa palay. Oo nga, Mario. Tignan mo si Itay. Tuloy-tuloy pa rin ang pinagkakakitaan. May El Nino man o wala. Mahirap na kasi sa panahon ngayon. Despalinghado man ang palayan mo. May gulay at hayop ka pa rin na pwedeng masandalan. Mabuti na lang. Andito ko sa tabi mo na pwede mong sandalan. Anong sabi mo, Naomi? Sandalan? Ay wala! Ang sabi ko, magtanim ka rin ng gulay at subukan mo rin mag-alaga ng pato at manok para may masasandalan ka. Ay para tuloy-tuloy ang produksyon ng pagkakakitaan mo. Hindi aamagin ang pitaka mo. Sige, uwi na ako. Pakisoli mo na lang mga lalagyan ko, ha? At na magawi ka naman sa bahay. Panay na kasi ang dalaw ko sa'yo eh. Manhid ka naman. Tuloy-tuloy na supply ng pagkain, palayamanan yan. Kung maluwang-luwang ang inyong bukid, bukod sa pagtatanim ng palay, sabayan na rin magtanim ng gulay at mag-alaga ng hayop. May kanin na, may ulam pa. Kung di kayang ubusin, ibenta para maging pera. May barya ka na, baka may ilang pirasong buo ka pa. Ang palayamanan ay integrasyon o pagsasanib ng iba't ibang gawain sa bukid tulad ng pagpapalayan, pag-aalaga ng gulay, hayop at isda, at paggamit ng mga biomasa sa bukid tulad ng dayami, pinag-anihan ng gulay, dumi ng hayop at iba pa. Sa madaling sabi, sari-sari pero kabit-kabit na pagkakaabalahan sa bukid. Habol ng palayamanan ang magkaroon ng tuloy-tuloy na mapagkukunan ng pagkain ng magsasaka para sa pamilya niya habang pinatataas ang potensyal na kita. Magandang araw mga kamagsasaka. Ako po si Mang Fred at welcome sa ating programang Palay-Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Ngayong umaga ay pag-uusapan natin ang konseptong palayamanan. Layunin ng palayamanan na magkaroon ng tuloy-tuloy na mapagkukunan ng pagkain ng magsasaka habang pinatataas ang potensyal na kita. Marami na sa ating mga magsasaka ang nakasubok ng isagawa ang palayamanan kung saan bukod sa palay ay pinapasok na rin ang pagtatanim ng gulay at pag-aalaga ng mga hayop. Mga masisipag nating ninuno ang pasimuno ng paraan ng pamumuhay na ito. Pag-uusapan natin kung paano nga ba ito umpisahan, ano-ano ang mga kakailanganin sa pagsasagawa nito at syempre ang kapakinabangan na matatamo mula sa buhay palayamanan. Makakapanayam natin ngayong araw si Ginang Mirna Malabayabas mula Agronomy Soils and Plant Physiology Division, PhilRice upang ipaliwanag sa atin ang palayamanan. Magandang araw po, Ma'am Mirna.
Magandang araw po sa ating mga tagapakinig. So saan man po tayo nandun, sana po tayo ay ligtas. Magandang araw po, Ma'am Mirna. Nabanggit na po natin noon ang mga palayamanan. Marahil po sa ating mga kababayan ay bago pa lang sa kanila yung term na palayamanan. Para po lubusang maintindihan ng ating tagapakinig, ano po ba ang konsepto ng palayamanan at ano ang kahalagahan na pagsasagawa nitong paraan ng pagsasaka? Ang palayamanan ay nanggaling sa salitang palay at kayamanan. Ito ay katulad din ng konsepto ng bahay kubo kung saan ang halaman doon ay sari-sari. Kasi bukod sa palay, nagtatanim din ng ibang halaman tulad ng gulay. Isinasama din natin yung pag-aalaga ng hayop o kaya yung paglalagay ng palaisdaan, gayon din yung pag-aalaga ng ibang punong kahoy. At lalo pang pagpapaigting ng pagtatanim ng iba't ibang pagkakakitaan ng isang magsasakang pamilya. Sa sistema ng palayamanan, ang mga tira na galing sa tanim gaya ng dayami at dumi ng hayop ay pwede rin gamitin na pataba sa gulay. Yung dayami naman pwedeng gamitin na patubuan ng kabuti o kaya mushroom, kaya sa palayamanan walang nasasayang. Yung substrate naman ng kabute at dumi ng kalabaw ay pwedeng gamitin sa paggawa ng vermicompost. Yung mga reject o kaya yung mga sirang gulay na pwedeng ipakain sa kalabaw at itik. Kaya bawat component sa palayamanan ay may kani-kanyang pakinabang sa bawat isa. Napakainam po pala ng konsepto ng palayamanan at ito rin po ang integrated farming na tinatawag po nila. Ma'am Mirna, ano po ba ang benepisyo kapag ginawa po natin o ginawa ng mga magsasaka itong palayamanan sa kanilang bukid? So pag ginawa natin itong palayamanan, magkakaroon ng sapat na pagkain ng isang pamilyang magsasaka at higit sa lahat magkakaroon sila ng dagdag na kita bukod sa palay. May tuloy-tuloy na produksyon at karagdagang kita mula sa iba't ibang tanim o gulay habang naghihintay tayo sa aanihing palay. So habang nag-aantay tayo sa aanihing palay, meron tayong ibang mapagkakakitaan. Kung may alaga naman tayo na hayop gaya ng itik, so, pwede rin yung pagkunan ng itlog at itinda ng fresh. O kaya yung itlog, pwede din natin gamitin na itlog na maalat o kaya pwede rin gawing balut o penoy. Sa pamamagitan ng pagtanim ng gulay at iba pang halaman at pag-aalaga ng hayop. So, marami tayong pwedeng pagkakitaan. Hayan, nakakaingganyo po pala pag ganyan po ang konsepto kung paano kumita. Parang ang dami po natin paglalaroan na konsepto. Ma'am Mirna, halimbawa ako po, gusto kong mag-umpisa ng palayamanan. Halimbawa po, mayroon akong 1 ektaryang mahigit. Ano po ang maipapayo nyo kung paano po gumawa o mag-establish ng palayamanan? So may mga dapat tayong isaalang-alang kung tayo ay magsasagawa ng palayamanan. Unang-una, ating isasaalang-alang yung ating kapital. So syempre, depende doon sa kapital natin, kung ano yung kakayahan natin, kung ano ba yung ating mga pwedeng itanim o pwedeng gawain. Sumunod, yung labor, gaano yung manpower ang ating kakailanganin. So, dapat isaalang-alang natin yon. Tapos, yung landscape. So, isipin natin, mataas ba o mababa yung lugar natin na pagtatamnan? Upland ba o lowland ba yung lugar natin? Yung soil type. So, yung uri ng lupa na tataniman natin, dapat din nating i-consider yon. And then, yung crop suitability. Ano ba yung mga halaman o gulay na naakma o nababagay na itanim dito sa lugar ko, yung sa klase ng lupa na meron yung aking bukid. Yung water resources, meron ba mapagkukunan ng tubig dahil alam naman natin na napakahalaga ng tubig sa mga pananim. So, dapat isaalang-alang din natin yun. Yung market, yung mga itatanim ba natin na gulay ay patok sa merkado, may mga demand ba ito? So, yun yung iba nating dapat i-consider. And then yung security din. So yung seguridad o ligtas o payapa ba yung lugar na pagtatayaan ng ating palay? Sayang naman yung itatanim mo kung maraming magnanakaw dun sa iyong mga tanim. So yun. So mahalaga din yung seguridad ng iyong lugar. Ayan. So hindi lang po pala ganoon kaagad-agad magpuput up ng palayamanan. Nabanggit po natin yung ilan po sa mga prinsipyo ng palayamanan. Gaano po ba kalaki yung kailangang puhunan para sa pagpuput up ng palayamanan at mayroon din po ba kayong naitalang datos kung magkano rin po ang kikitain? Kumbaga po, nagpupunan ako ng ganitong kalaki. Gaano po kalaki ang kikitain? Mga ganun pong konsepto. So yung mga magsasaka dati, alam ko marami nang nagpa-practice ng palayamanan sa ating mga magsasaka. Hindi lang sila aware na palayamanan na pala yung kanilang lugar.
dahil meron na din silang mga ibang gulay bukod sa palay, meron na din silang mga nakatanim. So, hindi naman kinakailangan ng napakalaking halaga. So, di ba sa isang negosyo minsan, tayo nag-uumpisa tayo sa maliit. So, kung ano lang yung meron tayo, doon muna tayo mag-umpisa. Alam mo, magtanim ka muna ng konting gulay sa ganitong lugar. Pero balik doon sa ating mga datos dito sa PhilRice, so sa mga nakuhang datos, kung sa isang ektarya, yung gastos, nakagastos sila ng 97,000. And then, pero kumita naman tayo, bawas na yung gastos ng 109,000. So, malaki din yung kinita. Ito ay kita doon galing sa mga pagtatanim ng cash crops na tinatawag natin, tulad ng mais, kamote, munggo, bawang, kamatis, at sili. So, isa lang yung example. So, sa isang ektarya, pwede kang kumita ng 109,000. O kaya mas malaki pa siguro. Pero kung ikaw ay nag-uumpisa pa lamang, pwedeng unti-untiin mo hanggang sa mapalago mo yung iyong palayamanan. Ma'am Mirna, napakainam pala na may mga ganito kayong datos. Kasi yan din yung ilan na pinagbabasayan ng ating mga magsasaka. Tanong po namin, paano naman po nakatutulong yung palayamanan para pakibagayan o kumpasan ang epekto ng climate change para po sa ating magsasaka na nakararanas ngayon ng epekto ng climate change? So may mga ilang crop production model na ginawa sa palayamanan na tinatawag na climate resilient technologies na nagawa na rin tulad ng Sordian system. So ito yung merong salit-salit na kama, merong raised bed, merong sink na tinatawag. So ito ay pwedeng gamitin, subukan doon sa mga lugar na bahain, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Dahil dito, meron tayong doon sa may sink na tinatawag o yung may nakalubog, pwede kang magtanim doon ng palay, pwede ka din magtanim ng gabi, doon naman sa tinatawag na raised bed, pwede kang magtanim ng mga gulay o kaya mga upland crops. Nabanggit po ninyo yung Sordian system. Narinig na nga po namin. Ito rin po ba yung pwede ka ring mag-alaga ng mga isda gaya ng tilapia? Okay. So, doon sa Sordian system na hindi ko lang naidagdag, doon sa may lubog na parte, pwede kang magpakawala doon ng tilapia. So, yon, pwede kang mag-ala. So, sa panahon ng yung medyo mataas yung tubig, tama-tama doon yung pag-aalaga ng isda. Ma'am Mirna, sakali po may gusto po na mag-put up ng palayamanan at manghingi po ng konsulta sa inyo po, saan po kami pwedeng makipag-ugnayan? Okay, kung gusto po kayong may mga malaman tungkol sa palayamanan, meron po tayong PhilRice Tech Center, and then meron din po tayong PhilRice website, doon po sa Pinoy Knowledge Bank, pwede nyo pong tingnan doon yung tungkol sa palayamanan. So marami po kayong mapagkukuhanan ng impormasyon. So ayan, so sa mga kababayan natin na gustong matuto ng palayamanan, ay yung Tech Center po ng PhilRice, pwede po kayong magtanong sa kanila. Ang number po nila ay 0917-111-7423. O kaya naman po yung nabanggit ni Ma'am Mirna sa website po natin, yung pinoyrice.com. Kami po mismo ay nasubukan ng mag-download ng mga babasahin at mga technology videos. Nandun po sa kanilang website. Ma'am Mirna, baka may dagdag mensahe po kayo sa ating mga tagapakinig? Okay. So gusto ko lang pong pasalamatan yung ating na tagapakinig na patuloy pong sumusubaybay sa mga programa ng PhilRice. So sana po yung sa paksang tinalakay ngayon, marami po din po kayong natutunan. So yun lamang po at mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po Ma'am Mirna at sana po sa mga susunod na pagkakataon ay mapaunlakan niyo pong muli kami sa mga pagsishare ng dagdag kaalaman sa ating mga magsasaka. Maraming salamat po at magandang araw po sa inyo Ma'am Mirna. Salamat din po. Tiyak na may kasiguraduhan sa produksyon at kita sa pagtataguyod ng palayamanan. Sa palayamanan o pinagsama-samang produksyon ng palay, gulay, prutas, hayop at organikong pataba, tiyak na tuloy-tuloy ang pagkakaroon ng kanin at ulam, baka may pangmeryenda pa. Mas magandang kita at kabuhayan, mas produktibo ang bukid. May kasiguraduhan sa produksyon at magagamit pati kasulok-sulukan ng lupa. Palay Tanong. Tama o mali?
Sa palayamanan, palay lamang ang maaaring itanim kasabay ng pag-aalaga ng hayop. Sagot? Mali! Gulay, saging, mais, pwedeng sumabay kung maluwang-luwang ang bukid. Palay kaalaman. Sa loob ng isang taon o 365 na araw, nasa 220 araw lamang ang maigugugol sa pagtatanim at pag-aalaga ng palay. Ibig sabihin, may 145 na bakanteng araw ang iyong bukid. Sayang naman! Kaya subukan mo rin magtanim ng gulay at mag-alaga ng hayop tulad ng pato, baboy o kambing. Dagdag pagkain na at sa isang kisap mata lang pwede pang pagkapirahan. Nababahala si Caridad. Balita kasi sa radyo na malilimitahan ng pagpapakawala ng tubig irigasyon. Paano pa aabutan ng tubig ang kanyang palayan gayong nasa bandang dulo pa naman? Nasa laylayan ng Agos kung turingan. Balitang tubig irigasyon para sa palayan. Pinangangambahang mababawasan ang pagpapakawala ng tubig irigasyon sa mga probinsyang makararanas ng matinding tuyot sa susunod na taon. Kasama na dyan ang Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Isabela at ilang parte ng Visayas at Mindanao. Kaya naman ipinapayo ng mga eksperto na siguraduhing may alternatibong pagkukuhanan ng tubig katulad ng shallow tube well o small farm reservoir o imbakan ng tubig sa bukid at may water pumps na magagamit para mag-supply ng dagdag tubig sa palayan. Mapatay na nga ang radyo. Nakakaasar naman. May water pumps naman kami kaya lang ang mahal ng diesel. Paano naman tatakbo ang makina kung walang gasolina? Ay sus! Huwag kang mag-alala, Aling Caridad. May solusyon dyan. Radyo na nagsasalita? Pinatay na kita kanina! Aling Caridad, may mga demakinang bomba na hindi mo na kailangan pa ng diesel o gasolina. Mga makinang pinaandar gamit ang enerhiya mula sa araw, gatong na ipa o hangin. Nariyan ang gasifier engine pump system, windmill pump system at solar-powered irrigation system. Mamili ka. Nako! Nababaliw na yata ako! Bakit direkta ko nakakausap ang announcer sa radyo? Totoo ba ito? Papatay na kita ulit! Huwag mo ako saktan, esposa ko. Eto na ang kita natin sa sibuyas. Nakalimutan ko lang naman talaga ibigay sa'yo kagabi. Huwag ka nang magalit. Ayun, lumabas din. Kung hindi pa ako na naginip at nagsalita ay hindi ka pa mag-e-entrega sa akin. Pambihira. Pero hindi ka siguro maniniwala. Napanaginipan ko na mababawasan daw ang entrega ng tubig. Paano na ang palayan natin? Ang mahal pa naman ng gasolina. Usapang tubig, irigasyon. Bukod sa diesel o gasolina, maganda rin na subukan ang mga enerhiya mula sa gatong na ipa, hangin at araw sa pagpapaandar ng demakinang bomba. Sa ganitong paraan, makasisigurong tuloy-tuloy pa rin ang daloy ng tubig maging sa mga palayang nasa bandang dulo o laylayan ng irigasyon. Tipid na sa gastos sa pagbili ng diesel, masisiguro pang may tubig sa palayan tuwing kailangan. Asawa ko! Siya yung kumakausap sa akin sa panaginip! Oh, hindi! Ipa, hangin at araw. Mga alternatibong pagkukuhanan ng enerhiyang ginagamit sa pagpapaandar ng dimakinang pampatubig. Sadyang matakaw sa tubig ang palay. Ayon sa pag-aaral, laking tipid na kung nasa 2,000 litro o 10 drum ng tubig lamang ang magagamit upang makaani ng 1 kilong palay. Ibig sabihin nito na kung umani ng 5,000 kilo o 5 toneladang palay, nasa 50,000 drum na tubig ang iginugol dito. Kaya malaki talaga ang papel ng ating mga dambuhalang imbaka ng tubig ulan tulad ng Pantabangan Dam at Magat Dam sa ating pagtatanim ng palay. Kaya naman sa panahong kakaunti ang tubig tulad ng pagtama ng El Nino, marapat na subukan ang mga dimakinang pampatubig na pinapaandar gamit ang enerhiya mula sa init ng gatong na iba, ihip ng hangin o sikat ng araw. Kakambal ng kakulangan sa tubig ang di maawat na pagtaas ng presyo ng gasolina at krudo na siyang karaniwang nagpapaandar ng mga makinang pambukid.
Sa ganitong pagkakataon, kailangan nating makatipid sa gastusin sa bukid tulad na lamang ng mga gasolina at iba pang produktong petrolyo. Magandang araw mga kamagsasaka. Ako po si Mang Fred at welcome sa ating programang Palay-Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Exciting na naman ang talakayan natin ngayong araw. Pag-uusapan natin ang iba't ibang dimakinang pampatubig na pinaaandar ng enerhiya mula sa nagbabagang ipa, hangin at sikat ng araw. Sa panahon nga na may kakapusan sa tubig at hindi mapigilan ang pagtaas ng presyo ng gasolina o diesel, marapat na talakayin natin kung paano nga ba mapapatubigan ang ating palayan sa paraang hindi masakit sa bulsa. Makakapanayam natin si Dr. Manuel Jose Regalado ng Rice Engineering and Mechanization Division ng PhilRice. Magandang araw po, Sir Manny. Magandang araw din po, Mang Fred, at magandang araw po sa ating mga kamagsasaka dito sa School on the Air. Ayan, napapanahon po yung ating topic ngayong araw. Kasi dulot nga po ng climate change. Sir Manny, ano-ano po ba ang dimakinang pampatubig na ginagamitan ng gatong na ipa o kaya po yung gamit lamang ang hangin o kaya sikat ng araw? Kung gamit po yung ipa, meron po tayong teknolohiya na tinatawag na Rice Husk Gasifier Engine Pump System. Yung ipa po ay sinusunog siya sa isang reactor tapos nagpo-produce ng tinatawag na producer gas. Yung producer gas ay siyang i-feed doon sa engine, gasoline engine, na imbis na gasolina ay yung producer gas. At ito po yung magiging fuel niya para patakbuhin yung engine na magpapatakbo naman nung bomba or nung pump. Kung hangin naman po, ihip ng hangin, wind. Meron po tayo yung tinatawag na windmill pump or wind pump. Kasi pag windmill, yun ay pinapatakbo niya po ay gilingan. Pero kung wind pump, pinapatakbo po nung hélice na may ikot ay water pump. Tapos meron din lately na inintroduce ang Department of Agriculture nung time ni Secretary Piñol, yung solar-powered irrigation pump system. So ito po, yung windmill pump naman, of course, yung mechanical energy ay nagmumula sa wind energy, kinetic energy ng hangin. May papaikutin siyang hélice, tapos yung hélice may connection doon sa parang tinatawag na piston pump. Yung doon sa piston ay may tube, nasa tube well, ay makakakuha siya ng tubig mula sa ilalim. May kanya-kanya pong katangian ito mga pump na ito, system. Yung solar-powered pump naman, galing naman po sa araw yung energy. Of course, ang pinanggalingan ng energy natin sa lahat ng dito sa lupa ay galing sa araw. Yung araw, yung light energy, pag ito'y tumama doon sa tinatawag na solar panel, na co-convert po yung light energy into electricity. At itong electricity na ito ay pwedeng may store sa baterya, maaring magpatakbo doon sa electric motor. Parang battery-operated na electric motor. Tapos yung electric motor naman, i-drive niya yung water pump. So, itong mga system na ito ay hindi po gumagamit ng tinatawag na fossil-based fuels o katulad ng gasolina o diesel o kaya mga LPG, ganun. Kundi natural po siya. Yung ipa, yung hangin, tsaka yung araw. Yun, napakainam po pala sir yung mga na-develop ng ganitong makinarya kasi hindi na kailangan na magbayad pa o bumili ng krudo o yung sinasabi nga na fossil fuel ano. Sir Manny, gaano po ka-epesyente ang paggamit ng gasifier engine pump o kaya yung windmill pump at yung solar-powered irrigation system sa palayan? Mang Fred, yung unahin ko yung gasifier engine pump system. Yung isang tinatawag na mobile gasifier
engine pump system ay meron siyang nakakabit na 6.5 horsepower na gasoline engine. Tapos ito ay magpapaandar sa 3-inch na water pump. And then, kailangan ng gasifier mga 4 na kilong ipa kada batch. Pero may dinevelop na rin actually na continuous na yung tuloy-tuloy lang na hindi na batch type, tuloy-tuloy na operation hanggang 8 hours. Kaya nitong magpatubig sa 1 hektarya sa loob ng 8 hanggang 10 oras. Ang may lalabas niyang tubig mula doon sa pump ay kung 10 oras mag-operate, nasa 200 cubic meters. Kaya na nung patubigan yung 1 hektarya na 2 inches ang o 2 centimeter ang taas ng level ng tubig. Pag windmill pump system naman, medyo mahina ang kapasidad dito kasi piston pump lang siya. Kung palayan yung papatubigan nito, ayon sa aming pag-aaral, hanggang nasa 1/4 o 2,500 square meters lang na palayan yung pwede niya. Pero yung hindi lang palayan, kundi meron ka pang ibang crops, parang rice-based system. Meron ka pang halimbawa kamatis, meron kang sili, or meron ka ring mais. Sa rice-based system, mainam ito lalong na kung meron kang drip irrigation. Napakainam nitong windmill pump. Maliit lang yung kapasidad dito actually. Sa isang araw na mag-operate, kung assuming na may hangin, sa isang araw na mag-operate yung wind pump, nasa mga 20,000 liters, nasa mga 100 na drum na tubig. Yung isang drum kasi mga 200 liters ang laman. Mga 100 drums na tubig yung mapoproduce ng wind pump. Ang maganda lang sa wind pump ay dahil piston type to, ito ay pwedeng kahit umabot pa yung lalim ng balong sa 100, 150, kahit 200 feet niya, ay o 10 tubo, kaya pa niyang palabasin yung tubig. Hindi ito magagawa kung sa shallow tube well, yung mga centrifugal pump. Yung solar powered naman irrigation system, depende sa kapasidad ng motor. Kung halimbawa yung motor ay 10 horsepower, so kaya lang niya hanggang mga 5 hektarya ganyan na patubigan. Ang kapasidad nito ay nalilimitahan din sa source ng pagkukuha ng tubig na ipapump o ibobombahin. Usually, yung mga solar-powered irrigation system, kailangan meron kang pondo na tubig, reservoir, kung tawagin. Parang pag-iipunan, surface siya dapat, surface water, hindi yung nasa ilalim ng lupa. Yan yung mga katangian or limitasyon ng mga pump systems na ito. Ayun, maraming salamat po sa impormasyon, Sir Manny. Sakali po yung ating pong mga kababayan na nais po o interesado pong sumubok ng gasifier engine pump system o kaya ay windmill pump system o kaya po yung solar-powered irrigation pump system, saan po sila pwedeng makipag-ugnayan? Sa gasifier engine pump system, dahil Philrice po ang nag-develop nito, pwede pong makipag-ugnayan ang mga interesadong magsasaka na gumamit nito sa amin pong division, yung Rice Engineering and Mechanization Division. Hanapin lamang po si Dr. Arnold Holiano na aming division head. At siya rin po yung actually nag-develop ng gasifier engine pump system. Yung windmill pump system naman po, ito po ay isinusulong ng Bureau of Soils and Water Management o yung BSWM. Kaya pwede po kayong makipag-ugnayan sa kanila. Under din po siya ng Department of Agriculture.
Bureau of Soils and Water Management. Although nag-develop din po kami sa PhilRice ng windmill pump system, pero hindi po ito na-commercialize. Nagtayo lamang po kami ng isang unit dito sa PhilRice. Yung solar-powered irrigation system naman po ay, dahil nabanggit ko kanina na ito ay naging project na rin ng DA, ito po ay pwedeng, kung interesado po kayo dito, makipag-ugnayan na lamang po sa mga regional offices po ng Department of Agriculture. Or pwede ring ipaabot sa DA Regional Field Office sa pamamagitan ng mga city or municipal agriculture office. Dahil sila po yung nangangasiwa para dito sa mga projects na ganito. Sir Manny, sa may mga kakayahang magpatayo ng mga dimaki ng pampatubig na may mga pinapaandar po ng ipa o kaya ay hangin o araw, paano po mamimili ang mga magsasaka dahil pare-pareho po itong magaganda? Tama po, Mang Fred. Mahirap basta mamili ka na lang ng walang pagbabasihan. Halimbawa, maganda yung rice hull gasifier engine dahil malaki ang output, yung tubig. Pero ang fuel niya ay ipa. So kailangan kung ikaw ay farmer na gagamit ito, meron kang pagkukunan ng ipa. May mga lugar kasi na mahirap na rin makabili ng ipa dahil ginagamit ito sa mga power plant. Pero doon sa mga lugar na nagkalat lang yung ipa at hindi malaman kung paano i-dispose, pwede po mas mainam na magamit itong gasifier engine system, pump system para sa palayan. Kasi mataas nga ang kapasidad, yung sa isang araw lang kaya mong mapatubigan yung 1 hektarya. Pag doon naman sa mga malalalim yung balong, wala na talagang makuhang tubig at malalim yung pwede yung wind pump kasi may mga bulubundukin ng tatanim ng mga gulay tsaka kapirasong palayan. Kung maliit lang yung palayan, pwede na yung wind pump. Ang problema nga lang, dapat yung lugar mo ay may hangin. Kasi syempre hangin yung pagmumula ng energy, yung kinetic energy katawagin. Mahangin. Hindi naman mahangin family, kundi may hangin po. Yung solar powered pump system, irrigation system ay dapat po merong reservoir na hindi nawawala ng tubig kahit sa tag-araw o kahit mayroong El Nino. Kasi merong pag nag-El Nino, naubos din yung tubig sa reservoir. Pag ganun nangyari, medyo hindi maganda yung solar-powered irrigation system. Mas mainam pa yung shallow tube well or yung windmill pump system. So, depende po sa pangangailangan. Kung malaki malaki yung area at saka may ipa ka naman, mas mainam na mag-invest na lang sa yung mobile rice husk gasifier system. Pero kung rice-based naman at maliit lang yung palayan at medyo hirap sa tubig, pwede na rin mag-invest sa windmill pump system. Medyo mahal din kasi yung windmill pump Abot din ng 200 hanggang 300,000. Kaya kailangan mayroon ding high value crops na kasama bukod sa palay. Yun namang solar power irrigation system. Ang main po dito ay yung pagkukuna ng tubig na surface water. Ibig sabihin, yung tubig nasa isang reservoir. Maaaring ito ay parang fish pond na malaki or basta parang small farm reservoir, ganun, na hindi mawawala ng tubig. So kung may ganong lugar na akma yung solar power pump,
system. Yan po yung aking may babagi po sa inyo. Maraming salamat Sir Manny sa pagbibigay po ng rekomendasyon para alam po ng ating mga magsasaka kung ano po yung mas mainam na gamitin sa kanilang lugar. Baka po may dagdag mensahe po kayo sa ating tagapakinig? Dahil po pabago-bago ang panahon at yung supply po ng tinatawag na fossil-based fuels katulad ng gasolina, diesel, kerosene ay bukod sa nagmamahal ang presyo ay sa hinaharap maaring limitado na rin ang supply nito kaya lalo pang magmamahal. Pwede pong nating subukan itong mga makinarya na ito na pump na pinapatakbo, pinapaandar ng mga tinatawag na renewable energy sources katulad ng gasifier, gamit po ay IPA, yung windmill pump, gamit po ay hangin, tapos yung solar powered irrigation na basta nandyan yung araw naman, hindi naman mawala. Hanggat sumisikat yan, makapagbigay siya ng electricity. At importante lang po yung source ng water ay hindi mauubusan ng tubig. Para tayo ay makabawas din sa gastos. Mahirap din po kasi kung minsan pumapalya rin yung mga irrigation system natin, yung gravity type. Katulad ko, isa ring magsasaka. Madalas po humihingi sa akin yung aking kasama ng pambili ng krodo para magbomba lalo kung walang umaagos na tubig sa irigasyon. So, later on, pagka wala na talagang kukunti na lang yung tubig na galing sa irigasyon, ay kailangan natin gumamit na ng mga alternatibo. Kailangan kasi ng palay ang tubig . Hindi pwedeng kulang sa tubig, otherwise hindi ka makakaani ng maganda. Kaya pwede na po nating sana subukan natin yung mga pump na ito na gumagamit ng renewable energy sources. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Yan, maraming salamat po sa napaka-informative na talakayan. Sana po sa susunod na talakayan ay maimbitahan namin kayo ulit. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Magandang araw po. Bukod nga sa diesel at gasolina na patuloy na tumataas ang presyo, maaaring subukan ng gasifier engine pump system na ang gatong ay IPA, windmill pump system na pinaiikot ng ihip ng hangin at bombang pinaaandar naman ng enerhiya mula sa araw. Sa ating mga kasamang magsasaka, subukan natin ang mga alternatibong paraan na pwedeng magpagana sa ating dimakin ng bomba. Makatitipid ka na, masisiguro mo pang may supply ng tubig sa iyong palayan tuwing kailangan. Palay Tanong. Tama o mali? Gasifier engine pump system ang tawag sa makinang umaandar na ang gatong ay IPA. Sagot, tama. Alam niyo bang ang kadalasang tinatapon lang na IPA mula sa kada ektaryang palayan ay katumbas na ng 360 litrong diesel o di kaya ay 408 litrong gasolina? Sa halip na masayang, pakinabangan natin ang IPA. Gamitin bilang gatong ng rice hull gasifier engine pump at ang abo nito ay bilang soil conditioner. Walang mawawaldas. Okay? So, maraming salamat po ulit, Phil Rice, and ang ating content developer. Okay? Ayan mga farmer enrollees, ating natunghayan ang mga aralin na may kinalaman pa rin sa climate change. Hanggang sa muli po sa susunod na Sabado, ipagpapatuloy po natin yan. Okay? So, napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, Phil Rice at ATI Bicol, sa aming Center Director, Ma'am Elsa, at sa aming Section Chief, Ma'am Prime. Yan, okay? Once again po, Happy Father's Day sa ating lahat. So,
Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas po ay Lunes. So magkita-kita po tayo ulit at magpakinggan sa susunod na Sabado. Okay? Same time, same station, sa iba't ibang distrito dito sa probinsya ng Albay. Okay? Nakasama po natin sa technical side si Kuya Chan at si Ate Joy D. At ito naman po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and be smart in agriculture. Diyos mabalos po. O ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon. Kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan.